Yun, at mga kaspero, bago natin umpisahan yung video natin, yung paghunt natin ng mga king cobia, gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung ginamit kong pana doon. So, bali ito yung ginamit nating pana na sobrang lakas mga kaspero. Isang demultiplied roller. Ayan. So, yung maker natin nito, si Bro Bem Recha. Ayan. Orosab, tatak Orosab. Grabe. Napakalakas mga kaspero. Yung rubber natin, Spirit rubber. Galing kay Sir Gaga. And then, syempre, yung shaft natin na 8 mm by 180 cm na sobrang tibay mga kaspero dahil naka double barb tayo. Ayan. Double barb yan mga kaspero. Etong shaft na to galing ito kay Corsi Spearmaster o kay Sir Abraham Yalde. Ayan. Shout out sa inyo. Napakasulit ng ating mga gamit. Ayan. Oh, naka Hermes trigger yan mga kaspero. Ayan. Kaya kahit gaano kalaki yung isda na nakikita natin, basic lang na tirahin dahil sa napakalakas ng pana na ito. At saka, tingnan nyo naman mga kaspero yung pagkagawa. Simula sa trigger, ayan. Yan, medyo may gas-gas na kaunti, gawa ng, siyempre ginagamit natin. Ayan. Bali, 8 rubbers ito. Yung primary natin, isang 16, and then 14 yung secondary natin. Ayan. So, maraming salamat mga kaspero dahil palagi nyong pinapanood yung mga video natin. At lalong-lalo na ngayon dahil mga mamaw yung mga nahuhuli natin. Kaya, abang-abang pa sa mga next upload natin mga kaspero. Dito na ako sa laot mga kaspero, nag-video. At yung hunting ko ngayon is blow hunt. So, malalim yung mga hinahunting ko ngayon mga kaspero, gawa ng puro pelagic yung hahuntingin ko, yung King Mac, GT, Dugto Tuna, at kung ano yung magpakita na malaki mga kaspero. At dito na nga, nag-warm up ako dito around 15 meters at tumigil lang ako dito, free fall lang. Gawa ng malalim ito at baka may umangat na malaking isda. Ngunit wala mga kaspero, kaya back to the surface para magpahinga ulit tayo at abante tayo sa unahan na spot. Nabigla ako dito mga kaspero. Nung paahon na sana ako, merong lumapit na grupo ng cobia. At grabe mga kaspero, sobrang malalaki itong mga cobia na nagpakita. At yung lalim nito ay nasa 20 meters. At nung pinana ko nga, akala ko hindi tinamaan. At yun pala, tinamaan sa tiyan. At grabe, sobrang lakas mga kaspero. Kaya suggestion ko sa mga papana ng malalaking isda, dapat secured tayo. At yung tali natin, dapat mahaba. Kagaya ng ginagamit ko ngayon ay nasa 100 meters. Kaya wala akong kaba na panain ito. At ito, hinila na talaga mga kaspero. Sobrang lakas. At yung natira sa tali natin na 100 meters is nasa 10 meters na lang. Kaya tinawag ko si Bro Jojo para magpatulong tayo. At yun naman, lumapit siya. At medyo matagal pang hilahan ito mga kaspero. Ayan, sobrang lakas talaga. Gawa ng malalim yung sinisid natin. At buti nakapag-open pa tayo ng camera at nakuhanan natin ng video, yung pagkapana. Dahil medyo malapit na rin tayo mag-drop sa ilalim. Kaya ayun, nung napansin ko na yung mga triggerfish na maliliit nagsikalasan, kaya hindi na ako nagdalawang isip na naghintay pa ng kaunti at yun, nagpakita yung grupo ng cobia. At ito na nga, nung hinihila ko pataas, sinisid ni Bro Jojo, yun nga lang, hindi pa niya abot. Dahil medyo may kalaliman pa siguro at for the safety na rin, hindi na niya pinilit. Kaya yung ginawa ko, dahil nakapagpahinga na ako, kinuha ko yung pana. At ako na rin yung nag second shot. Yun nga lang, yung pagkatira natin, medyo daplis pa. Sa palikpik pa tinamaan. Pero
mahina na itong cobia na ito mga kaspero, dahil napasama na rin yung tama gawa ng yung mga bituka niya doon nakasabit yung tali natin, dahil tagos ito hanggang shooting line mga kaspero. Ayan, nagpahinga ako ng kaunti, tapos yung mga tali sinecured ko na hindi tayo makukuluputan, baka pagkatira natin humila pa, kaya safety first tayo. At nung binaba ko ito mga kaspero, ayan, medyo malapit na. Yun nga lang, pagkatira natin sa palikpik pa tinamaan. Buti na lang medyo mahina na talaga itong cobia. Ayun. At sininyasan ko nga si Bro Jojo na medyo hinaan lang yung paghila, baka mapigtas. Pero nung pagdating sa taas, nung tiningnan ko, secured naman pala. Mahina na talaga. Salah, palikpik na ba? Parang kalabaw. Ayun na ka. Ha? Dito ka yan. Nung na-secure na natin yung cobia natin, bumaba ulit ako dito. Free fall lang mga kaspero. Around 20 to 22 meters. Tapos tumitigil na ako. Hindi na ako gumagalaw. Kunting pitik lang ng fins para hindi tayo bumaba. At dito sa spot na to, maraming mga GT dito na umaakyat. Dahil tinry kong nag-ambush sa mga 18 meters, ayaw nilang lumapit, kaya lumaot pa ako ng konti at free fall lang yung ginagawa ko. Ayan, abang-abang lang tayo, baka may umakyat. At napansin ko, itong mga trigger fish na ito, parang maghihiwalay na naman mga kaspero. Ibig sabihin, merong pelagic na lalapit sa atin. At ayun, kung napapansin nyo sa gitna, umiwalay na yung mga trigger fish. At papalapit na yung dalawang GT. At sa lakas ng pana natin, inaabot pa ito mga kaspero kahit medyo malayo. At ang ganda pa ng pagka-tira natin dito dahil gitnang gitna, kaya walang kawala. Ito na yung pangalawang isda natin sa araw na ito mga kaspero. Isang good size na giant trevally, around 3 kilos. Nung na-secure na natin yung isang giant trevally, bumaba ulit ako at nakita ko yung grupo ng big eye trevally na naman. Siguro mga 4 to 5 kilos yung isa nito.
Yun nga lang, napa-excited yung pagkatira natin. Hindi tinamaan mga kaspero, sayang. Ito na sana yung pangatlong isda natin. Ngunit hindi para sa atin ito, kaya hayaan na lang natin. Bawi na lang tayo sa susunod na dive dahil ito na yung last dive natin at pauwi na rin tayo. Gawa ng pagod na rin dahil sobrang layo ng nilangoy natin dahil wala tayong bangka. At ito na nga, tumabi na tayo. Dito na tayo sa kubo ni Bro Ian, Mandaragat. Ayan. So yung nilangoy natin galing pa doon sa bato. Sobrang layo. At ito na nga, dahil hindi sumisid si Bro Ian, nagluto lang siya ng pagkain namin. Bali si Bro Jojo yung naghila at ito. Mamaw na kubya. Umabot yan ng 25 kilos mga kaspero. At syempre, picture muna tayo dahil souvenir natin yan. Gawa ng ito na yung pangatlong kobya na natin na huli at ito yung pinakamalaki. Ayan. Yung ginawa namin dyan mga kaspero, pinutol namin dahil hindi kakasya sa timbangan. At nung pinutol namin, ayan, nagtimbang siya ng 25 kilos. Ayan, kinakaliskisan na. Dahil ibebenta na namin ng chop-chop. Ayan, per kilo yung pagbebenta namin dito mga kaspero. Bali, umabot ng 250 yung kilo nung pagbenta namin. At gawa ng inulam din namin yung iba. At binigyan din namin yung ibang kasama. So, sakto lang talaga mga kaspero. May pang-ulam at may pambili ng kape. At hanggang dito lang yung video natin. See you on my next video dahil mamaw na naman yun mga kaspero.